nagsabi sa akin na Sigurado ako may Pilipina daw mga kabragon. Kaya tara na. At bumaba na tayo. Mga kauragon, sasakay kami ng yate. Kasama ko yung mga... Santos? Yes. Kasama ko yung mga Pilipina. Followers din Ayan. kita. Sige po. Salamat po. Ayan. Sige po. Salamat. Bumibili kami ng ticket ngayon. Ayan. Followers. Ticket. Thank you. Mamas na ako. Followers kita sa mga anak ko. Salamat po. Salamat. Kukuhanin ko po yung FB nyo. Para po, yan, nangunguhan ako ng FB para mag-ano sa akin. Mag-subscribe sa akin. Followers ako sa kanina parang. Salamat. Okay, thank you. Asan yung sa akin? Ay, parehas na. Ito po yung ticket namin. Huwag ko na yung Hindi pwedeng matapon kasi pag natapon yan, sigurado hindi na makapabalik. Yeah. Dito ba? O doon sa kabila? Marami pala kami mga kauragon. Yan. Excited. Hindi ko na-expect na makakakita ako ng mga Pilipina kaya hindi ko rin inaasahan na makakasakay ako ngayon ng yate. Thanks God. Talaga lumabas ako ngayon kasi maybe on Wednesday babalik na kami sa Paris. Buti talaga nakahabol pa ako. Kala ko talaga hindi na talaga ako makakahabol. Na makakagala man lang dito. Last year, gumala kasi ako dito. Mag-isa lang ako. Tapos hanggang doon lang ako sa dulo. Kumain ng ice cream. Tapos balik na sa bahay. Hindi na ako gumala. Pero ngayon, dahil nagbablog na ako, maganda pala pag naging kang vlogger. Kasi yung mga hindi mo napupuntahan, yung tatamarin ka, talagang pag naging vlogger ka, talagang kailangan mo talagang pumunta kahit tinatamad ka kasi nga, kailangan mong mag-vlog. Ngayon, awa naman ng Diyos, nakakagala na ako, nakakapunta na ako kung saan-saan. Maganda maging vlogger kasi yung mga hindi mo napupuntahan, mapupuntahan mo na dahil sa pag-vlog. Yeah. Kaya mga kauragon, supportahan niyo po ang vlog ko ha, kasi gagala pa tayo, lalo na doon sa Paris. Marami pa doon nagalaan. Kaibigan ko, pumunta sa Paris. Now we're going inside, mga kauragon. Ayan na, ayan na, ayan na. Hindi ko na-expect, mga kauragon, na makakasama talaga ako ngayon dito. Siyempre doon lang ako sa may labas. Or doon sa may taas. Oh my God, it's so hot. Baka mamaya nito pag... Huwag naman tayo sa taas. Dito na lang. Oh, itong na pa. Itim na ako. Ano ba? Yung mga gusto dyan sa taas, ako ayaw ko. Yung bukas. Ang ganda ng ulap. Nakalagay mo siya. May CR yan, di ba siya? Oo, meron. Bukas kaya pa yan. Malis na. And of course, ang mukha ko na naman ipapakita ko. Mga kapwa ko Pilipina, thank you po sa inyo sa pagyaya sa akin. Yan kaya. Tanggalin mo kay Rose. Uy, parang nahihilo ako, my God. My God. Gano'n lang, patay tayo nito. Lugin ka pala ay. Patay sa vlog mo. Paano to? Na. Trending ka dyan. Uy, mahihilo ako. Huwag naman sana ako magsuka. Ano ba ito? Nahihilo ako. My goodness. Huwag naman sana. Libutin muna natin ito ha. Pwede naman natin ang libutin. Ay, meron pa siya dito sa loob. Kung gusto niyo sa loob. Lilibutin natin. Mga kauragon. Pwede naman atang libutin ito kaya inilibutin.
Nag-iwan ko na kayo dito sa loob ng sasakyan namin. Maliit lang siya. Tapos ang bayad namin is 12 euro. Yan ang driver. Dito yung driver. Yan. Ito, meron pa dito. Pag punong-puno at saka marami talagang tao. Akyat tayo sa taas para din makita niyo kung ano doon sa taas. Kung ilang tao, katao ang kakasakay. Hagdanan. Let's go up. Diyos ko, sana hindi naman ako nito mahilo. Ayan sila. Dito ako sa taas. Pinahihilo. Oh my God. Nakalimutan ko nung nasa Hong Kong pala ako. Lalaki. Mga kaurago, nahihilo pala ako. Hindi pala ako pwede sa ganito. Nakalimutan ko. Naalala ko nung nasa Hong Kong ako. Sinama ako ng amo ko sumakay sa ganito. Sa boat. Tapos, pag uwi namin, hilong-hilo ako. Suka na ako ng suka. So, sana naman ngayon, hindi naman ako sumuka. Ay, andaya. Hindi ko pala na-i-on. Ayun na. Naandar na kami. Hello! Mariana, nakakahiya ka talaga. Tanggalin ko lang ang mask ko. Wow, ang laki! Oh, naglalakihan. Diyan ka lang. Shout out kay Justin sa pamangkin ko. Okay. New experience. Wow! Nabilis na siya. Yay! Bye-bye for now. Babalik kami mamaya. Woo!
Yung mga kasama namin ang tahimik. Naka-experience din ng ganito. Minsan pala mas maganda pala yung mga sumasama ka kaysa sa lagi ka na lang natutulog, hindi ka lumalabas ng bahay, kain, tulog, paglinggo. Ayun, may gwapo, may gwapo. Sa pagiging vlogger, marami ka palang mapupuntahan, marami kang may experience na hindi mo inaakala na may experience mo. Kaya sa mga susunod, itatry ko na rin talaga gumala. Shoutout sa mga pinsan ko, White Heaven, at saka po sa mama ko, papa ko, sa anak ko. Wow! Meron siyang inaano na ano. Oo nga. Nandito na kami. Hindi pa dito. Hindi tayo bababa dito. Sa pangalawa pa? First stop. Mamaya. Wow! Wow, napakaganda. Alista muna ako doon kasi nag-stop kami. First stop. Magpapasakay pa sila. Nag-aantay na ng mga pasahero. Kanina sa sobrang kong excited. Hindi ko na nabasa yung pangalan nitong lugar na to. Tinignan ko lang, kinuhanan ko lang siya ng video. Ang pangalan ng lugar nito, Pugula. Papunta na kami sa destination namin, kaya halina kayo at gumala na naman tayo. Pumunta na tayo sa may gilid. Bye-bye!
Napakasarap ng hangin. Talagang, yung hangin niya talagang ibang bansa. Mabango. Yay! Doon siguro ang punta namin. Doon. Doon, doon. Titingnan natin kung saan ang punta namin. Hello! Mariana, abnormal ka talaga kahit kailan. Yeah, mag-uumpisa na naman, mag-uumpisa na naman. Kailangan ko maging madaldal para nawawala yung hilo ko kasi kung hindi ako magdadaldal baka mahilo na naman ako. Dito pala ako kasi baka mabuksan yun, mahulog ako. Hey! Sumasayaw-sayaw siya. Pag ganito talaga, pag nakikita ko, nakatingin ako sa labas, hindi ako nahihilo. Pero pag huminto na kaming kumagalaw-galaw na siya, nahihilo ako. Kaya dapat ganito lang. Yay! Yung mga kasama ko, ipapakita ko muna sa inyo. Baka, mga busy na sila. Hindi sila katulad yun. Daldal ng daldal. Dito na ba? Dito na ba? Parang alam ko to. Nandito na kami. Napakaganda talaga ng ulap. Yay! Nandito na kami makikiligo. Akya kami, Fort Granod. Ano yan? Granod. Grimo daw sa'yo, spell daw. Grimo. Iba kasi ang pagbasa nila dito. Oo, iba kasi. Ibang pagbasa nila kaysa sa pagbasa natin. Oo. Ay, Wow! Wow, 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 wow! Bak, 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 bak! Sa mga barko na naman kami. Ano ba talaga ang tawag dito? Boat? ay nako. Ano ang tawag dyan? Yali kayo din yung gamit. Umuhin sila nyo, pwede man manigil. Kaya nyo naman nyo Po? yung otro Pilipina. Alam mo ba? Ano? Alam mo ba? Bilgo? Sailboat. Oh, sailboat! Sailboat daw yan. Nagtatanong ako kasi hindi ko alam. Mga yate. Oh, yate. May ganyan si Willie Rebelliam eh. Yan. Ay, grabe, ang ganda. Ay, di buhol este. Di buhol, dalaga paste, oh. Nako. Siela. Sa Saudi yan ako. Bisaya, Bisaya. Yan oh, parang bahay lang. Pero mga restaurant yan. Wasak. Mira, Restaurant. mira. Hindi man kamu pwede gindaaki. Hindi kamu pwede gindaaki. Mira lang kamu ko na lugar. Bababa pa tayo? Inshallah. Pero babalik pa tayo dito? Oo, kasi proper work yung ticket natin. Yan, mainit na.
to sa vlog ko. Kain na tayo dito. Mga kawaragon, dito na kami kakain. Para naman maka-experience kami ng mga pagkain dito. Sasama ako sa kanila. Okay. Nakalimutan ko na naman pindutin yung talaga yung on. Kain na kami kasi nagugutom na. May mga kasama ako kaya kami lang talaga yung sakay. Thank you. Bye-bye. Andito na kami. Ito na yung mapa. Papakita ko sa inyo yung ano ng pinuntahan namin. Mamaya pagbalik. Sige, sige. Saan sila pupunta? May party. Talaga? Picture taking kami. Buti pa sila mga iPhone ng cellphone. Samantalang sa akin iPhone. No, not iPhone. Samsung ka. Okay. Papakita ko na sa inyo. Anong ipapakita ko sa inyo? Sa mga dinadaanan namin, sa pupunta namin kainan. Yan ang hotel. Lumang-luma na. Dadalhin kita sa aking palasyo. Nakasarili ako. Mga kauragan, nakasarili ako na lugar. Pinaparinig ko na naman ang aking napakagandang boses. Kala mo naman kagandahan. Saan ba dito mga pagkain? Luma na rin to, hotel na to. Ano to, naghanap pa ba? Pangit naman ang hotel ito. Sorry sa manang ugali ko. Ah, sarado. Sira tong hotel na to, sira. Or baka hindi talaga dyan ang daanan doon ng entrance. Baka ito ang entrance nila. Ito ang entrance. Bulok-bulok. Yes.
ganun ano. Mukha ko naman. Yan, malapit namin. Yan, yan, picture muna, picture. Ah, ako din. Of course, ako din. Nagpapapicture sila.